Finally, a simple night beauty routine to erase dark circles. Kumuha lamang ako ng Vaseline, naglagay ako dito ng 1 teaspoon, dinirekta ko na rin sinalin doon sa maliit na paglalagyan na stainless po. Maraming pwedeng paggamitan pagdating sa Vaseline, napakaganda rin ito para sa kutis natin, na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness. Pagkalagay-lagay ko po nito, naglagay ako dito ng hot water. Idinirekta ko na rin isinalin para matunaw natin yung Vaseline na ating nilagay. Mano-mano lang ang paghahalo nito. At sa paghalo-halo ko nga nito para mas makita yung natutunaw na yung Vaseline, maglagay po tayo ng e-oil. At idinirekta ko na rin pong inilagay yung isang pirasong capsule po ng e-oil. Pagkatapos ko nga ilagay, halu-haluin natin mabuti para mas makita ang tamang texture na kakailanganin natin. Pakaganda nito lalo na rin sa ating balat na pinapanatilihin itong moisture na pinoprotektahan ng kutis, bigay puti at kinis. Maganda gamitin night routine. Direktang ilagay sa maliit na paglalagyan, ito'y nakadepende na rin sa atin. Matagal-tagal natin tong magagamit, sobrang nakakabigay kinis sa kutis. Napakaganda nito lalo sa mga dark circle. Pwedeng-pwede natin gamitin bago tayo matulog sa gabi na nagbibigay moisture dahil naglalaman siya ng vitamin E mayaman sa antioxidant. Pinapanatilihin nitong hydrated, looking firm and youthful lalo sa kutis. Higit sa lahat, napakaganda sa dark spot at kahit anong pangingitim lalo sa ating balat, lalo sa mukha, kasama na rin yung pangingitim sa dark circle natin. Dahil tumutulong ang e-oil lalo sa kutis na pinoprotektahan din nito lalo sa pagkaroon ng dry lalo sa balat, na pinapanatilihin itong makinis, nababanat na kutis at napaka-hydrated. Paggising sa kinabukasan, napakalambot ng resulta. Napakaganda rin talaga nito pang night routine. Nagpapaputi ng balat, nagbabawas ng pangingitim, dala na rin ng vitamin E, afford pang araw-araw. Thanks for watching, guys!